Hello! Hello! Good evening. Sorry. Late po ako. Magluluto ako yan ng exotic ibon. Maya Costa. Maya pula. Ha? Maya pula. Maya pula. So mga ibon, to nga, mga nangangain ng palay, nahuli na sila. So ipakashare ng aking live. So ayan po, nag-prepare po tayo ng mga sahog. Samahan niyo po ako sa mga pagkaing exotic food na pang grand final. Maya Costa. Gwapa sa akon. Ay, buto mo. Hindi naman to ano, kasi masarap naman to. At saka, fresh from the farm ito. Fresh from the farm, no? Bininta lang to sa akin, kaya huwag kayong ano-ano dyan. Hindi ako nang huli nito. Bininta lang dito sa akin, so bumili lang ako. So, lulutuin ko. Wala man sure. Dali ang mantika to, kwatutol. Istiwites. Sili. Nandito lang sili siya. Ang kahang niya dapat. To, dali, ano to, hindi na magpanami-nami. Ang mag-slice to. Ha? Hindi na. Dali, good evening. Wala na yung mga comments. Di na yung mga comments. Di man, ara na. Ganda po ng epekto ng chinchan. So, yes. Dugin laminit ang muka. Good evening, madam. Pa-shout out. Shout out sa kay madam Jenny Shimiso, Aya Shimisho. Lagyan natin ng Golden Fiesta. Basta Golden Fiesta. Ang istiwites, luwag. So, ito yung ating mga secret ingredients para sa adobong ibon. Bigyan niya ako ng facial, baka maputok ka naman ang mukha ko. May ayan po. Istiwites siya din ang buta? Ano sa likod. Mga profesional pong gumagawa dito, na-share mo na na. Duwaged. Ayo, hello! Ang unang gawin, ilalagay na natin. Mag-facial po kayo kasi profesional po ako. Istiwites powder. Thank you so much po sa gaslight. Ilalagay na natin ang ating Golden Fiesta. Tapos ilalagay na natin ang Ibong Adarna. Yes, no, hindi pa po kayo nakatikim. Ang sarap nito, I promise. Exotic talaga ito. Pag nagluto po kayo, dapat malakas sa pananampalataya. At saka yung mga ibon na ito, hindi ako ang nanghuli, dineliver na dito sa akin. Pinupulutan po ito, pwede gawing ulam. Pag medyo naluto na yung naging golden brown, ilagay nyo na siya. Ito yung mga inuulam ng mga pulis dito sa amin dahil sa mga barangay kapitan. Inuulam din dito ng mga magsasaka. Adobo, mga pispis, ibon. Yung Maya Costa, yung nangangain ng palay. So nilalagyan nila ng net doon para mahuli. Pagkatapos pag nahuli na, sa kanila, katanggalan ng balahibo. Kasi, ano to libo-libo po ito pag pumunta sa palayan. So, kinakain nila yung mga binihi, mga palay. Ayan po yung Gcash ko dyan sa mga gusto pong magpa-Gcash o gusto magbigay ng magbigay ng stars. Pwede rin ito i-deep fry. Kunin mo ako bigyan mo ako ng ng toyo. Hi, shout out! Subaybay po sa iyo, God bless. Shout out. Nagsusubaybay po. Richard Cancino. Anyong sa'yo from Seoul, Korea. Phoebe Carbon Woo. Good evening kay Madam Amera. Hello. Lagyan natin ng suka. Lagyan natin ng kunting suka. Tapos kunin mo yung yung kristal na takip. Tapos lagyan mo ng ng tawag nito. Lagyan natin ng ng kunting suka at saka asin, bitsin. Oo, at saka na lang. Huwag na natin lagyan kasi marami ng toyo. Lagyan na natin ng ng kunting asukal. Asukal muna, lagyan natin ng flavor. Hi guys! Pati Madam Inday Sara may kulay. Yes, ang kanyang mata.
Tapos lagyan natin ng, sana yung ano, laurel. Talbos ang dahon ng laurel. Lagyan natin konting asukal. Yung lamit namin, sweet and sour kalalabasan. Kumakain po nito ang mga mahal na Duki, si Sedi, ang munting prisipi. Kaya ko na bitsin yung tayo biga. Hindi kami gumagamit ng magic sarap. Bitsin. Oo, kasi nasanay po kami sa bitsin. Pero konti lang. Di wala man ito nagtubod. Yun. Hindi masyado to lumalabas kasi barado. Hintayin po natin na ano. Wow! Sana all! Adobong Maya! Ayun. Lagyan natin ng laurel. Tingnan natin baka may stipler. Ate, may stipler. Ito nga nadagdag yan. May ara pala nadagdag. Mag-ingat tayo. Hindi, kaya ako magkaon kanina. Yung kinakatakutan ko dito. May stipler dahil. Hindi kaya mamatay sa COVID. Mamatay kay stipler yan. Di ba kung tukol kayo ng Diyos ba? Siyempre, may kaya to. Ang mga naglalagay ng Gcash, i-delete nyo nga. Kasi ako yung dapat maglagay ng Gcash. Naglalagay sila dito, nagiging crowded yung wall ko. Ayan, adobong Maya. Ang sarap naman po yun. Lagyan natin ng konting suka. Kaya ko ito asin yung tayo. Telas ay. Tali ko naglat ay man tayo dito. Ayan guys. Patis man to. Dahil lang sa blaki yan. Sarap niyan, madam. So yes, marami pa po akong stocks dito. Tingnan mo yung ano doon. Hindi na patis, ano ng asin. Hi, Madam from Cotabato, Mindanao. Shout out, ito po ay mga food for the gods, pagkain po ng mahal na kondi. Kasi ang mga kondi po, kung ano lang yung makuha nila sa mga palasyo, sa kanilang lupain, yun na lang yung kinakain nila. Muna, binuro ni Saboy. Ay, mga bango-bango. This is a pure organic Maya Kusta na nakukuha ko sa mga bukirin dito sa amin. So, nagpapadeliver po ako dito kasi panindigan ko na po yung mukbang ko. Asa natin ang apoy. Ayan po, shoutout muna tayo. Hi, Maninay! Marian Barido, shoutout. Oh, Maninay, Yada, shoutout. Les, Ikita. Akin na yung mga friend ko, shoutout ko dyan si Madam, yung nanonood, yung kaibigan ko sa Japan. Akin yung cellphone ko. Adobong Maya, no, sa mga taga-La Castellana, shout out kay Inday Asoy, Sonsa, Mercy Sonsa, shout out. Oho. Ang isaga. Shout out, no? Eduardo de la Paz, ang isa ka cellphone. Touch. Ganito itsura mo, kumakain kaya ng adobong ibon yun, doy. Kasi yung ibon, kasi minsan, ano yan, biyaya mo na sa langit, pero pag mas sobrang dami na po at kinakain na po nila yung binhi, mga palay, peste na po yan. So, hinuhuli po sila ng mga nangunguha sa bundok, tapos, binibinta, inaadobo. Shout out, no, Isidra, Cristina Indrano, Dorin de Sousa Doctor, Patricia, shout out, Kip yan, shout out. Shout out, Day. Inday Asoy Sonsa, shout out. Prince Almer Bonio, shout out. Juan Bajala, shout out. Ginny Shimiso, Aya Shimiso. Shimiso pala, Shimiso, shout out. 7 day ka ni. Tayo 75 star. Thank you. Sino nag-tag star? 7 day ka ni. Bakit wala dito? Hindi Araw na-record. 7 day ka ni. Oo. Tani. Si Madam, sino ito man? Sarah May Banta Tomang, shout out. Andrew Div Karansingin, shout out. Dugal, lukto na niga. I don't wanna. Sige to galing mapaano ba sa akon? Ito ba lang na.
Hindi naman. So ito kanin gapon mga lugar na nagsabi sa akin. Shout out kay Madam Almira Abrigana Ishara. Good evening, welcome to my live. Kain tayo ng adobong maya. Pamalamalahon ka nito guys. Paging kaging gid siya tutukod. Hintayin natin na lumabas ang kanyang sariling mantika sa kanyang katawan. Patitikman yun na ang hinagpis na isang ape. Man. Ang lumaslom! 20 stars sa simple lang. Thank you so much sa nagpadala ng 50 star. 20 star, shout out. 100 stars si Madel Cruz. 100 stars. Shout out Madel Cross! Welcome to my live. God bless. Hello, Dam. Pa-shout out from Pani Bukidnon. Hi, Mayed Janila, shout out. Good evening. Siron Pados Losaran, shout out. Ano bang luto mo? Adobong maya. Kunin mo doon yung ano, yung maya na hindi pa na ano. 5 star. Shout out GB. Kanamit gina madam. Yes, sobrang napakamalinam nun. Ato to sa kusina. Dugi na bahulay. Yusuf Jimmy, shout out. Watching from Cavite, hello. Hello ga, Madam Erika, nakawala taga ang stress kapag ikaw na sa Facebook. Yes, ginawa pa ako dito para magpawala ng stress. Ito po siyang niluluto ko. Maya, mga ibon po na kumakain po ng ano, native po siya na ibon. Kumakain ng palay, so inadobo. Sobrang masarap, mga pagkain po ng mga prinsipe, mga hari. Pagkain sa mga ba. Kalukaluhon, taliga. Ay, nakanamit namin. Richel Reyes, thank you po so much for 75 stars. Huwag kayo maglagay ng mga number you delete. Kasi dapat malinis ang aking Facebook. Yung iba dyan, pag naglagay ng ano, ng Gcash ng number nila, hindi po maganda yan, baka masira yung Facebook ko sa ginagawa ko. Order kayo dito sa akin. Patilawon ko din si Madam Jeannie, sulit namin ni Malaga. Promise, pagkain po talaga ng mga goddess ito. Yan, katuloy ka. Ulti madakda, kuya ko. Hello! Welcome to my live sa lahat po ng tao sa mundo. Australia, Japan, Netherlands, Sweden, Rome, Italy, Don Salvador, Elementary School, Dunya Uliana. Ay, muto mo naglugpat pa, may pakot mo pa. Hindi na kayo masunod, maano na kayo ngayon. Itayin po natin na ang mantika niya talagang lalabas sa katawan. Kahit ganito lang itsura, kaya marunong ako magluto. Natuturn on ako sa isang lalaki at sa isang babae marunong magluto. Yung iba dyan marunong mga anak, marunong tumihaya, hindi naman marunong magluto. Puro na lang utang, puro na lang... Oo, wala naman sila nagbabayad ng mga utang nila. Sorry na. Lalagyan ko na. Maghugas ako ng kamay, malapit na yun. Kung hindi po pala kakainin ko dito, mga exotic, kung adla makaon naman ko yung mga bao, mga paka. Ano kaluhon yung sagot? Oy, isa ko rin na Adult Ones. Ano? Shout out sa Adult Ones. Others once shout out, good evening niya, punta, I love you, halo ka mo, friendly, nakabakon ka mo, pila ka mo mayo, kung lang, ay, gani, hindi mayo gwapo, turod po on todo. Si Abby Naglat. Team Starten. Hi, Abby Nobla, shout out. Abby Nabia, shout out, thank you so much, stars, sa 10,000 stars. Ayan, luto na siya. Yun, kunin mo na yan. Ano mo ko na sa'yo, ano pagong sa luto mo? Jod, dali na, Jod! Wow! It's a miracle. Yung kakaging-kaging. So, ito na yung finished product. Like, wala na.
pagkain ng mga mayaman sa aming probinsya. This is Maya Costa, no? Ayan po siya guys, oh. Sobrang sarap talaga siya. So, kakain ako, gutom na ko. Mayroon pa tayong adobong takwan. Adobong ibon. Sarap-sarap din, oh. Nakaging-kaging yun saya. Ayan. Ulam po yung adobong ibon. Kap. Ang lasa niya pa parang manok. Pag hindi sila magkatuskulan, kaya maabot sila ng tawon sila ng sinoy. Ang musay lang. Gaya ko tayo, bala ano to? Ito. Ang lasa niya pa Isa lang ang duwa. parang adobong manok. Isa lang. Ayun, mag-iro. Kuhaan yung wala ng uno, igan niya kami karon. Do adobo ito nga manok dam. May takway pa din, oh. Adobong takway. Nga punta guys. Ang sarap naman yan, gilaway ko ba? Kinakain po ito. Iba to na Maya, yung nasa bundok po, ito yung balahibo niya po pula. At saka pag lumabas sila pumupunta sila sa palayan, libo-libo. Minsan nasa 600, 1,000. Sabi mo, hindi po itong maya na sa simbahan. Hindi to yung Maya na nakikita nyo sa simbahan na ibon, yung brown ng kulay. Iba to pula. Ang balahibo niya po, kulay pula. Si Doors, medalya, ano, medalya? 50 star. Thank you. Sobra po masarap dahil malinamnam. Ang lasa niya po parang manok. May paaman siya. Shoutout mo si Rom Tanate, Lotche. From Tanati Lotche. Good evening, sir. Good evening ka pa niya. Galang tao sa Oo. maestro mo. Oo. Oh. Sir, good evening. Sir niya. Punta, sir. Sir, kay sir sa shoutout sa mga maestro. Maya, sulaan ko si Ro. Rom Tanate, Lotche. Roms Tanati Lotche. 40,000 plus na galang tawag dito. Sarap-sarap talaga nito. Actually po, pinupulutan lang to ng mga matatanda. Dahil, kaso lang, masarap to sa iulam sa kanin. John RG Iklaran, makulay na buhay. Good evening, welcome to my live. Yes, maraming salamat dahil po idol ko si makulay na buhay. Kaya po ako maraming mga ganito-ganito kahit hindi po original. Sa akin po mga piki-piki kay Madam Original. Tsaka shoutout kay Roberto. Sir, welcome to my live. Hi, Sir Roberto. If you hear me, I will always love you. Madam Makulay na buhay, USA and Sir Roberto. Maya. This is the bird. Pispis nga panuka sa humay. Pinakain na yung palay dito kaya hinuhuli sila ng mga tao. So ang bilis nilang dumami. Kanina ang nabili ko siguro mga 600 na piraso. Sarap. Turay daw tiyanak. Shout out man gabi kay nang Yunita Targente. So bukas si nanay na dito sa bahay.
Abaw, damo manaya sa inyo. Damo di sa amon. Bukas si nanay nandito kasi may isa akong followers na mahal niya si nanay. So pinadala niya ako ng pambili ng gusto ni nanay. So si nanay pakainin ko sa restaurant. Tapos ibibili ko si nanay ng regalo ko kasi hindi ko siya nabigyan ng regalo ng December. Pira, binigay ko sa kanya. Ikot-ikot kasi na, may timala ng adobo nga maya. Susunod na araw, mag-deep fry naman ako dito. Deep fry gusto nyo. Star. Starfit Moon. Sino bigay? Si Starfit Moon. Starpick Mon, thank you so much for 99 star. Welcome to my live. Mabuhay. Buhay ka pa napak. GM 5 9. Shout out. Good evening. Hindi pa rin natin nito. Dito sa amin, di kinakain namin, di kuol, suso. Kumakain kami ng mga ubod ng saging, na may sardinas. Kumakain kami ng mga, alam mo yung tipaklong? Yung tipaklong, masarap rin adobuhin, labog-labog. Ako kumakain ako ng ibon. Pero pag nalasing ako, kumakain ako ng tao. Normal na tao. Tao nga kabalo wala maghibi-hibi, kabalo magabalhambal, kabalo manunto. Namumuhunan din ako dito sa live ko, day. Mahal na ito, bili ko, day. Baby Shark. This is Baby Shark from Ocean Pacific, Atlantis. 800 miles ang biyahe bago dumating sa Pilipinas. Guno. Sarap. Hindi pa siya nakatimula sa Manila nito. Magdegosyo kaya ako nang dala ni ako sa Manila din. Ibon. Tagaklak ng pawis mo, madam. Pawisan. Pinapawisan ko na eh. Ipikit mo ang mata mo habang kumakain ka ng ibon at darna. Parang ostrich na maliit. Yan. Mamaya po maglalay po ako. Maglalagay sa ng chintanso. Chintanso. Wala po ito sa mga kahoy. Wala po ito sa mga poste. Iba yung nakikita nyo sa mga poste. Yung hindi nakakadinig na maya bungol. Ang tawag nito maya costa. Sa Palayan po ito. So sa ibang lugar, piste po talaga ito kasi ubusin nyo talaga ang Palayan dahil. Kaya hinuhuli sila. Pag nahuli sila, kinukunan sila ng balahibo, binibinta. Masarap po itong main pispes. Nan. May TLTL ba siya? Hindi ako yan. Next items. Tubo. Kami na mga Ilonggo, mga mahirap lang kami na badam. Kung mayaman kaya dahil, tinitira mo mga silbaan na, sansribal, cake. Dessert namin dito, tubo. Marami pala tira, oh. Butal to, oh. Ito, pulutan nyo na mamaya. Na inyong puwetan duay karon niya.
Natawa ako sa pic ni Madam Sara. May filter. Ay, oo. Madam Sara ko. Ah! 99 stars si Rich Labos no pa. Res! Let's Res labot pa din na siya. Kanto di sa Iloilo, Madam, tagain ko. Super lambot siguro ng pagkaluto. Yes, talagang crispy. Bukas magluluto ulit ako. Crispy press na lang. Ito yung dessert ko, Tubo. Maghugas kamay lang ako, dahil. Ay, buto mo. This is alakaluta na sugar cane. Profesional ako magawa nito kasi dito sa amin pag lagay to rito. Dito sa amin kasi mahirap kami, yung dessert namin is sugar cane. Yan. Balatan mo dahil ng ngipin na. Yung gigil. Di ko na kaluta ang tawag nito, day. At kay Ronilo, binabista sa tubo ng sponsor. Ronilo, binabista. Thank you so much sa tubo. Laban sa tubo mo, tiga-tigaan. Nilapan. Gapangaon sila humay subong. Sila na imo kaunon. Yes. Dati yung mga ibon, kinakain nila ang palay. Ngayon sila nakakainin kasi hindi sila nakoninto sa buhay nila. Minsan may mga insekto na inilagay dito sa mundo para magpabalance ng ecosystem, para magkaroon tayo ng peace of mind. Pero pag yan ay inatake nila ang palayan nyo, dahil kukulangin yung 2 sakong bigas, 2 sakong palay sa kanila sa isang araw. So inuhuli sila, tapos kinakain. Si Alec Morningstar, 50 star. Ganyan talaga ang nangyayari sa mga hayop, mga insekto, mga sapat-sapat na mga gamo-gamo. Kaya po sila namamatay na dahil sa hindi sila naging kontento, naging komplikado ang buhay nila. Na dahil sa hindi na kontento, gano'n din ang tao. Walang tapon, pati buto kain, yes. Masarap yan, dahil kasi ano yan, kinakain nila palay, so sobrang linis niyan. Yung friend mo si Mystica Social, hindi daw kakain yan. Wala akong pakialam kay Mystica kung hindi siya kakain. Pero kumakain siya ng hotdog, mga chorizo. Bakit sa ganyan-ganyan na pasusya si Mystica? Wala ko yung si Mystica yan. Mabait yan sa personal. Kaso lang defense mechanism, hayaan na lang natin yan. Kasi hindi yan si Mystica ma-convert to cash. Hindi natin ma-convert sa pagkain. I don't care about, may natira pa na isa ko. May natapon. Kainin mo na lang to. May natapon pala dito sa lamisa. Masarap, Kainin mo. sarap. Anong lasa? Sarap, parang manok. Buto yung sabor. Hello! Madam, natatakot ang apo ko sa mata mo. Baby, don't, ano tawag sa English man? Baby, don't be afraid of the dark. Because my shadow is dark. No, because black is beautiful, but over the black is charcoal. Charot. Balik tayo sa ating topiko, no? Tulad niya ng mga insekto, nahuhuli kasi hindi na kontento sa buhay, parang tayo. Minsan natutulog na sa bahay, labas-labas pa. Pag natamaan ng ligaw na balay, patay ka. Tapos pag sagasaan ka ng motor, pag nasagasaan ka ng motor, patay ka. Yung iba, grabe naman ng motor, mag-drive. Tapos kung makapagpatakbo ng motor, wagas, na akala mo may sunog, akala mo may emergency. Pagdating doon sa dulo, uupo lang pala at magsigarilyo ng fortune. Tapos pag na-aksidente, doon mo malaman na putyong. Supot pala. Supot. Hindi magalay po, sa motor kung putyong kaga. Si Sarah may black eye din. Nasanay na yan. Ganyan yung mga, hindi Sarah. Hello, yun. So, ang nangyari po sa mga taong hindi nakontento tulad yan sa fairy tale, no? Ang pinakamakati doon sa fairy tale ay si Beauty at saka si Bess. Yung pinakamasarap naman na buhay doon sa fairy tale, si Sleeping Beauty. Tulog lang na tulog ang animal nga piste nga yawa, ulira pa. Pagkagising niya, sinundo ng prinsipe, pinakasal. Kinikiss lang yung bibig niya na buhay. Oo. Tapos sinundo, may forever.
Tayo ya dito, tulog-tulog kapag kagising mo, mananiningil. Minsan barangay tanod na sa labas na ng bahay mo dahil perwisyo ka. Pangalawa, si Snow White, kain lang ng apple. May forever, prinsipe, ikinasal. Sino yung Cinderella? Naiwan lang yung sapatos, nagka-forever. Si Rapunzel, naputol ang buhok, nahulog sa tore. Nagka-forever, inakyat pa ng prinsipe. Iwan ko, baka may brilyante yung hita niya. Nagka-forever. Ito si Sleeping Beauty, patay talaga day. Grabe ang kati ni Sleeping Beauty, may nimpo-manyak yan day. Pinatulan niya pati halimaw, alam niyo na si Bis, halimaw yan, ang laki-laki ng tubo niya. Nang tinira niya si Sleeping Beauty, tumagos, bunganga, kalabasan niya, tsokstogo. Ako na yung daan ng iyan ni Bis, gaya, tutukod, halimaw, papatulan mo ya. So siya yung pinakamakati doon sa Piritel. Ito naman si Jezebel, ito yung pinakamakati na si Rina sa buong daigdig, day. Ang sarap-sarap na ng buhay doon sa dagat. Ayaw rin pumatol sa mga syukoy dahil natakot sa mga spike-spike ng syukoy. Gusto niya rin makatikim ng tao. Pag dumaan ng mga lansa-lansa, mga bangka na maliit, hindi siya nagtalimpasaw. Nang dumaan yung yate ng anak ni Don Pacondo na nagmamayari ng resort, saka sa nag-eksena, hanggang sa napansin sa doon sa pelikulang Jezebel, napansin sa ni Richard Gomez, si Alice Dixon yung doon. Imbis na sarap-sarap ng buhay niya doon, ninakaw niya yung kabibi para magkaroon ng paa, para makatikim ng tao. So minsan ganyan din, day. Makatikim ka lang, bahala na kung komplikado ang buhay mo. Pagkatapos, anuhon mo na sa kumadakpan mo ng sirina, tulahon. Yawan, ubos. Hindi na nakontinto sa mga dugong. Kaya sabi ko sa inyo, be practical na lang sa buhay. Kung anong mayroon sa mesa, yun na lang. Tulad sa akin, tubo na lang, ha? Kung kisa, buta. Bukas, mga ilipante ng iluluto ko dito, mga lamok, mga tiyangaw, maluto na ko din mga tiyangaw, mga bululakaw, sintermo, i-adobo. Manood lang kayo dito, dahil marami kayong matutunan dito. How to cook exotic. Pertiktig Hindi ni Guru Lakarluta, na Castellana na Guru Gaya. Ang Lakarluta, kahumok, yari tig-ani ba sila Castellana, ni naglapaw. Bulang na ya. Nangit tamis. Basiking kawat mo rin sa kampo ga. Nagkakasinsa ko na ya. Ito, Nilo. Binabista. Kagayta Margie, Binabista. Thank you sa tubo. Shout out sa inyo. Nilo Binabista. Sino pa ito? Si Margie Binabista. Margie Binabista. Bakit ganyan ang mata mo? Nagpa-customize po ako ng eyeshadow dahil Nakakas na tao? natural beauty po ito, dam. Kung ganyan-ganyan lang yan, ho. Dito sa amin, dahil kung walang filter, di pangit ang mukha ko, nagbabalat-balat. Nami kaayo kagat mo. Yes! Wala ko yung iniisip dahil habang kinakagat ko yan dahil iniisip ko dahil mga lalaki, mga babae. Pagkatapos pang nasibor mo yung katas ng tubo, parang feeling mo talaga, powerful ka. At saka professional ako na hindi na kaya ng mga normal-normal na tao yun. Dahil ako lang kaya ang makagawa nito sa buong Pilipinas. Ngipin ko, tingnan ang ganda-ganda, oh. Dati yung ginagawa namin kumakain kami ng tubo kasi hindi uso yung toothpaste. Hindi uso yung Colgate. Maxam na yung uso sa amin noon. So ginagawa namin, pag wala kaming toothpaste, yun, tubo po, pinapakain po kami ng nanay namin ng tubo para mawala yung kiki namin. Mawala yung mga namin, mga toothpaste, ganyan. Promise. At saka huwag kayong mag-ilusyon-ilusyon. Akala nyo mga sosyal kayo, mayaman kayo. Sabihin nyo, toothpaste. Pero hindi nyo alam yung toothpaste sa Tagalog. Nilinawin ko lang, ha?
Kay Rizal ko to nalalaman na ano bang ang English ng toothpaste? Toothpaste, di ba? Pero hindi nyo alam yan sa Tagalog. Ang tagal-tagal nyo na namumuhay dito sa mundo. Hindi nyo pa alam kung anong English ng toothpaste. Ang English ng toothpaste, pasimada. Pasimada. Kaya ilagay nyo dyan sa utak nyo. Pag tinanong kayo ng teacher nyo, ano sa Tagalog ng toothpaste? May isagot kayo, pasimada. Ang nilalagay sa ulo sa mga kapanahunan ng lolo nyo, pomada. So, pag wala ng pomada, ang nilalagay ng mga kapitbahay namin, plema. Plema nilalagay. Ugin, patay mo, saan ka? Ayaw. Pero di naman nakapilit-pilit. Oo, ginalagay ng lolo ko dati, ng sunflower na pomada. Oo. Pag wala na sa pomada, nilalagay na lang namin plema. Beauty or beans? Miss Erika, beauty or brains? Para sa akin po, brain. Kasi kung may brain ka po, parang feeling mo maganda ka. Aanuin mo yung ganda. No? Kung wala ka namang brain. Kasi pag ang brain mo hindi gumagana, kumatos ka. So hindi ka matutulungan ng pera or beauty mo. Para sa akin po, pag may brain ka po, mas maganda ka pa sa taong nagparitoki. What is the purpose of ganda kung wala kang utak? Ano ka? Bangros? Nga gatalang-talang? Kain ka, madam. Maganahan rin po ako kumain. Yes, bukas kain tayo ng masasarap na pagkain nandito si nanay. So, alam nyo naman, paborito ng nanay ko. Salamat sa sponsor. Ask me anything. Miss Erika, beauty or brains? For me, thank you for that very easy question. If you need a good answer, talk to my lawyer. But napaka hard question. Next question, please. Hello, Miss Erika, wash out from United Arab Immigration na nagmula sa kay Darlene Paliga, Maghanoy, Manligro. Shout out, kalabalaba sa Fortune Diwag, shout out. Ano ang mas nauna, itlog or manok? Salamat, madam. Para sa akin po, kung ano ang nauna, itlog o manok, iti. Kaya bago siya yung itlog, yung pangiti, nasaga. Walang may nauna, itlog o manok, nauna dito, sa totoo lang, sisew. Kasi pag ang sisew talaga, hindi naman niya mabuong itlog kung walang sisew. So, nauna yung sisew. Tingnan nyo yan sa loob ng manok. May balot. Di ba yung itlog, binabalot niya pa ang sisew. So, yung itlog, tagabalot na ng sisew. So, nauna sisew. Walang nauna dito na mga manok na una dito sa mundo, ibon. Kasi ang mga manok, part po yan ng mga ibon. Mga ostrich, mga pato, mga bibi. Kaso lang, mga ilusyonada rin yung iba. Oo, ayaw nila mag-ibon, ayaw nila magmanok. Gusto nila 45 days. Hello, taray naman ang pilik mata. Yes. Sponsored by Filter. Pag ang taong pangit, sa init kumakapit. Hello, Miss Erika, shout out from Jeddah, Saudi Arabia. Pa-shout out kay Inday Sara. Shout out po, Madam Tina de la Cruz. Para sa akin po, walang nauna dito. Sisew, itlog, nauna dia. Nauna, gidya blaga, iti, gidya ga. At saka yung manok, kawawa. Yung labasan ng pupo niya at saka labasan ng itlog niya, isa lang. Una gidya, iti, gwa, gaya, tutuod. Shout out sa taga Victoria City. May sasabihin po ako sa inyo. Yung mga suka po, tuba po, hindi po yan natural po, ihi po yan talaga ng niyog. Tutuod ihi ginay isang lubig kaya ang mga langgaw kag ang tuba ga. Kaya ang lubig ginasaka na sang mananggiti may dala na sa sanggot ng pertika talom-talom. So ang lubig ginakulbaan kay basi utdol so gay lilihi sa amo nagwaya tuba. Hello, madam. Pa-shout out. Shout out sa kay Linay Crosilda. May gabi, Rebecca Banahos Logrosa. Yes, may gabi. Ako po si Erika Imbang, kailangan ko pong tumaba. Puro hindi masyadong chubby. Kasi ang lalaki talaga, kinakain ng lalaki sa totoo laman, hindi buto.
Huwag kayong matakot kung mataba kayo, day. Ang kinakain ng lalaki, day, laman, hindi buto. At saka huwag kayong matakot kung mataba kayo. Anin nyo pa ang ganda ng katawan kung sa ID, mukha lang naman ang kailangan. Tingnan nyo yung mga kaibigan ko, day. Wala na yung pakialam nyo, day. Pag make-up, bala na, kurtina yung damit, naka-make-up. Anin nyo pa yung ganda ng katawan kung sa ID, mukha lang ang kailangan. Tapos yung mga mataba, mga chubby, congratulations sa inyo. Kasi pagdating ng tagutom, ang mga payat, papatay na, kayo papayat pa lang. Huwag kayong matakot. Lumabas kayo, makibaka kayo, day. Pag namayat ka, sabihin nila may sakit, naghihirap, baka stress, baka binubogbog ng mister. Pag mataba ka, wala man tayo pakantuan sa inyo. Mga tao dito sa mundo, day, pag pumayat ka, day, lalo na pag bakla ka, baka may HIV yan, baka may AIDS, baka may HIPA, baka may TB. Pag tumaba ka, puro bully ang makikita mo. Lalo na 2 years kayo hindi nagkita. May kaibigan ako na niyaw-yaw ko, day. Alam niya na araw-araw na nanalamin ako dito sa bahay. Araw-araw, sumasakay ako sa sasakyan, may salamin. So alam ko na mataba ako. 2 years kami hindi nagkita kami sa Chowking. Alam mo ba, ang dami-dami tao, sabi niya, ay, Diyos ko, taba-taba mo. Sa 2 years namin na hindi nakita, wala na siyang ibang nakita, hindi nakita. Erika, gumanda ka. Tapos yung parang madismaya ka ba? Alam ko na sa sarili ko, mataba ako, wala ka bang ibang sasabihin yan? Tapos imbis na may gana ka magregalo, wala na. Pag-uwi na, magbayad ka dito sa kinain mo, magbayad din ako kasi imbis na 2 years tayo nagkita na dapat ang masabi mo, kamusta ka na? Sikat ka na. Puro na lang ang taba-taba mo. Para ano yun? Para masaktan ako? Na alam ko naman sa sarili ko na ganyan talaga yung nagpapataba kasi ganyan talaga yung si Pigiri. Sa Pigiri po, pinapataba talaga ang baboy bago katayin. Wala ko labot kung ano sasabihin ng iba, basta ako happy ako sa life ko. Ganito itsura ng happy, oh. Mas mabuti na lang ako i-compare sa ibang tao. Kahit mahirap yung pinagdadaanan ko, minsan nabubulunan ako, masyadong maanghang kinakain ko. Importante, happy ako. Nini! Salutin, shout out. Madam, ano pong gusto mong sabihin kay Gwyneth Chua? Ano ba yan si Gwyneth Chua? Anong nangyari? Kung may gusto mo ako sabihin kay Gwyneth Chua, sana okay lang siya kasi hindi po ako related dyan. At saka huwag niyo akong tanong-tanongin dyan sa mga issue ng ibang tao. Ha? Hindi po ako tao talaga nangungusyuso sa buhay ng kapwa ko tao. Minsan nga hindi ko na napapanood yung vlog ko. Minsan hindi ako nanonood sa mga vlogger na tulad ko. Almasura, Joylyn, thank you so much sa 75 star. God bless, no? Kasi busy po ako na tao. Anin niyo po payat ko ID picture lang kailangan. Oo, promise. Oo, hindi pa ako related sa mga buhay ng mga artista kasi minsan yung mga artista, parang nagsawa na rin ako sa panood sa kanila. Dahil gusto ko makita yung mga bukol noon, yung mga sa pelikula ni Rene Riquistas, mga Babalo, Dolphy, mga komedi yung pinapanood ko. Ayoko yung bumubukol-bukol niya. Tapos, hindi ko naman matikman, sakit lang sa puson. Tapos, yumaman ng mga animal, hindi naman lang marunong magpasalamat. Nang nagka-COVID, nang nagka-pandemic, hindi mo matakbuhan ng mapiste. Pero pag nandun sila sa mall, I love you, mahal na mahal ko kayo. Mahal na mahal ko kayong lahat. Pagkatapos, hingian mo ng tulong, hindi mo makatulong. Madam, ano pong gusto mo sabihin kay Gwyneth Chua? Mag-research muna ako. Bago ako mag-react at magbigay ng komento kasi hindi ako ano bang nangyari kay Gwyneth Chua, oy? Baka may pinagdadaanan. Carol Pabon, baka siguro nagsusurvive. Kung may mga tao po talaga nagkakamali sa buhay, minsan may mga kailangan sila isakripisyo para maging happy sila. O kailangan nila magsakripisyo, magkaganyan para magkasurvive. So wag natin isipin minsan kung nakagawa ang tao ng kasalanan, masama na sila. Oo, palagi nyo tandaan habang may buhay, may pag-asa. At saka tayo mga Pilipino, pag ang tao nagkasala, bigyan natin ng tsansa.
Bigyan natin ng pag-asa kasi si Lord hindi po yan napapagod sa pagbibigay ng tsansa at pag-asa. Tayo na mga tao lang tayo dito, ya. Tayo pa yan minsan ang matigas ang damdamin. Kung si Lord nagpapatawad, hindi kita mapatawad sa ginawa mo. Magpatawad ka. Pinatawad ka ni Lord. Wala na talaga akong idol dito sa mundo, kundi si Lord at saka si Papa Jesus. Anong nakalagay doon sa Bible? Huwag kang magkakaroon ng ibang Diyos-Diyusan maliban sa akin. Idolin nyo yung mga taong ganyan na hindi naman makatulong. Huwag na lang. Kung si Papa Jesus, sobrang mapagpakumbaba, sobrang humble. Manood kayo dito. Manood kayo dito at saka ipasok siya sa kukutin nyo para hindi kayo maging matigas. Si Papa Jesus, sinaktan, dinuraan, inalipusta, ipinako sa cross. Ano ginawa niya? Nagpatawad. Pero pag sobra-sobra na tao at saka sobra na yung panglalait sa inyo, patawarin nyo. Pero kailangan nyo rin minsan ipadama sa kanila na bakit kayo nagkagaganyan kasi nasa ugali yan. Minsan kung bakit nagkaganyan, ibang tao nasa ugali yan. Kung hindi kayo happy, kayo yung nagpili ng mga choices nyo. Destination is a free choice. Kada isa sa atin may kanya-kanya tayong choices at freedom sa life. So kung nagkakamali ka, bangon. Kaya kayo may kamay, may paa, para may karapatan kang bumangon. Hindi porket natumba ka, gapang ka na nagapang, bumangon ka. Nakasurvive ka nga ng 9 months, lumabas ka sa matris ng nanay mo. Natuto kang maglakad, natuto kang tumayo, natuto kang tumihaya. Sa bandang uli, natuto kang mang-scam. Charot. So ngayon, pagka natumba, nadapa, kay dapat bumangon. At saka sa mga kapwa ko dyan, kung mga tao nagkasala at alam nyo naman na kayo yung patawarin, patawarin nyo na. Break lang ko dahil na matungkol pala yung papa, natag sa akin. Nga ano? Nga how? Pila? Malugan ko yung latag, yan yung ralin. Drama naman! Tuod na parabis, nasa tayo, mano ba ko? Magkalaga, balda, kagani ba? Ikaw may tabu-tabuon ka sa kampo ha? Facebook ko. Ilampos, tagid ka. Madam, panda po ba kayo? Hindi. Bakla po ako. Bakla na may pagkademonyo. Kuya. Marlo Bastillas, Pabiliuna. Kuya Gibe, sana manotice mo po. Sana matulungan kami please, kuya. Lagi po ako. Hindi, bakit si Gibes? Si Erika Imbang, ako Erika. Imay, pamura ako. Putang ina. Kurt, Domingo, I love you. Sabi niya, murahin ko daw siya. Bakit tinuturuan niya ko yung magmura? Shoutout sa mga amiga ko nga mga anghel ang batasan, panula. Mga anghel ang alan, panula yung mga batasan. No, may harap niya, Angel. St. Jude. May John Jude. Tanan gidya nga mga saint. Nga mga pangalan. Ay, nanubyo ko sila. Grabe, gid mag-ayod. Ano mga santos-santos na yung mga ngalan niya. Pero tinipapakal. Di na ka mo! John! Kunin mo na yung mga gamit mo dito sa bahay. Pati ako kunin mo rin kasi ginamit mo lang ako. Shoutout na kay John na hindi ko talaga makamove on kay John. Dahil 2 years na dahil. Siya yung makatulong sa akin dahil sa kanya ko yung nasubukan na nakadog style ako. Sa kanya ko yung naranasan na minasa yung mga peanut butter ko sa katawan. Sa kanya ko yung naranasan na yung ginarado, yung ginamakan. John! Kung saan ka man bumalik ka na dito. Vlogger na ako, John. Di na ako maghatag ni mo 150, tagahantag ka 180. John nga ba liog, nga may mga kibol. Nga perti, gidya ka grabe, gidya mag-ayod. Yung si John kayo. Basta John, grabe mag-ayod. Tuod, ginayaga. Nami na sila mag-ayod. Hello, madam, posible bang ma-inlove ka sa isang babae? Pwede. Oo. Depende naman sa babae. May mga babae naman na nakaka-inlove, nakaka-turn off, may nakaka-turn on. Pero ako, posible po ako ma-inlove sa babae. Depende. At saka sa tingin mo, sinong babaeng papatol sa akin sa ganito kong sitwasyon? Ang bunganga ko na mukhang maingay pa sa Amar Emporium. Posible pa akong ma-turn on sa isang babae na may kapatid na lalaki.
Kasi yung, pupunta-punta ka doon, may time po dati na nagkaroon pa ako ng nililigawan na babae, pero tinatarget ko pala yung lalaki, yung kapatid niya. Ganyan talaga yan, Day. Kasi, ang pagmamahal, ang pag-idol minsan, parang isang balang ligaw. Siya yung target, pero ikaw ang tinamaan. Oo, natuturn on po ako sa isang babae na may kapatid na gwapo na lalaki. Yung hinahabol ko, yung kapatid pala. Hello! Shoutout naman, Colleen. Hello, try mo naman kay Marlon, ma'am. Sino si Marlon? Dax ba yan? Marlon, Speed, Tik, Arsintal, no? Shoutout kay Marlon. Kung ano man ang imo kadako, kakalaba, batuan ko na, kakayanin ko. Sa ngalan ng pag-ibig. Dahil sa pagdating sa relasyon, sa pagmamahal, no, walang pinipili. Lupog ka, libat ka, baho ka ba, maliit yung boobs mo, malaki yung boobs mo. Pagdating sa pagmamahal, patas. Pagdating sa pagmamahal, pwede kang magmahal. Pero bakit pagdating sa pagmamahal, maraming tanga? Nasubukan ko na po maging tanga-tangahan. Nasubukan ko pong magmahal sa taong hindi ako mahal. Anuhin mo yung mga diet pills na yan. Hindi mo kailangan yan. Kung ikaw ay nagpapapayat, hindi mo kailangan mag-aerobics o mag-zumba. Magmahal ka lang ng tao na hindi ka mahal. Promise, 1 week lang papayat ka. Pa-shout out po si Jim Justin, no? Arisgado. Ang kanami sa iyang alam. Pa-shout out Jim Justin Arisgado. Dami ko tawa, Madam Carol Pabon. Guga Sally is watching. To, wala naman may nagbigay ng star. I love you po, madam. Naubos na siguro. Hoy, araw-araw, hindi naman ko lahat ng nanonood mayaman, no? Pero okay lang kahit mayaman ka, manood ka dito, sex worker, janitor, nurse, kahit ano ka pa. Pasok pa kayo sa live ko. Sulod. Nelson Palarion. Nakatikim na po ako sa isang lalaking may asawa. Nami, gidya yung lalaki. Kaya hindi ko masisisi yung iba kong kaibigan kung bakit nagpapakabit. Sobrang sarap po magdala ng lalaking may asawa, lalo na dalawa ang anak. Grabe. Talagang ang mata mo wala na pong itim, puro na lang puti. Oh, come on, ganyan. Oo. At saka may ikukwento pa ako sa inyo, may isa pa akong kaibigan, no? Na ang isang lalaki na boyfriend niya may asawa. So natanggap niya sa sarili niya. Pupunta sa bahay ng lalaki. Tapos naging kaibigan niya yung original na asawa. Tapos hindi alam ng original na asawa na yan pala ang kabit, ang barkada ng asawa niya. So, minsan nag-share pa, nagluto-luto siya doon. Siya yung siya yung asawa, binibilhan niya pa ng mga ulam, sabay silang kumain. Minsan doon siya natutulog sa bahay ng ng lalaki. Tapos tabi sila matulog ng asawa, yung lalaki sa gilid. Hindi kasi alam ng naging kaibigan niya. So in the middle, tumagal, nalaman po siya na siya yung kabit, tinawagan po siya ng asawa ni Yaw-Yaw. So wala pong bagoong na hindi umalingasaw. Doon ka gaga nga talent, no? Pupunta sa bahay ng lalaki, alam mo na kabit ka. Tapos magiging close friend mo yung asawa. Tapos pag nag-CR ang asawa, pumunta sa CR, magyakapan kayo diyan. Parang ganyan talaga minsan. Pag ang isang paraiso, nandyan si Adan at si Eva, nandyan talaga yung ahas. Do kagaga, no kaya niya. Marilyn, ask me anything. Magtanong po kayo sa akin. Open po ako sa mga pagkatanungan, open forum. Parang pamilya na tayo dito sa aking wall. Pwede kayo magtanong sa akin below the belt. Sino man, tama vlog man, can't anytime. Ay, mali. Maureen, Rodrigo Laeg. Hoy, pahiram ng talukap mo po. Hindi po pwede matanggal to na nandito yung sa cellphone. Kung gusto yung magkaroon kayo talukap, mag-live kayo at saka hanapin nyo dyan yung parang may kilay, ganyan. Shoutout madam. Tita Erika pa shoutout kay Marlon EP. Pa shoutout madam from North Cotabato. Julio 4. Magtanong kayo sa akin. Please. Ano pong kinakain nyo? Spaghetti. Spaghetti po na may na may pagka-hotdog. Tubo. Oh. Hi po. Thank you so much sa 35 stars. Shout out sa kay Tres Amigos Barabura. No?
Shout out pro amigos Bura Bura Beach Bar and Restaurant Management and Staff. Thank you so much sa 35 stars. Mark Jean Dorado, ay pahingi ng ginasupa mo. Oh, sup. Good evening, Madam. Hidlaw na ko magpang-ustubo. Oh, puli ka mo din sa Negros ko magpang-ustubo. Nga kagwapa sa imo tita hambal ni Marlon EP. Iwan ko po, pinagpala lang po. Ganito yung itsura ng pinagpala. Ang tao pinagpapala ay construction worker. Sarap na, grabe, Madam. Maureen Rodrigo Laig. Maraming salamat, Madam, sa mention. Pasensya next time. Tagaan ta ka Gca. Stay safe. Don't you worry. God bless. Carol Fabion. Don't you worry. Hindi nyo po obligasyon na magbigay Gcash, magbigay po ng ano. Importante po, utang ko po sa inyong buhay ko. Utang ko po sa inyo kung anong mayroon ako. Nang dahil sa panunood nyo, sa pag-share nyo, dumami ang followers ko. Asawa ko ang tamba. Ang sarap. Ano? Ang sarap. Sarap ang asawa mo? Hindi mukbang mo? Masarap yung asawa mo. Oo, makain ba yan? Jinlev Villarreal Cantay. Shout out. John Michael Pamisa, shout out. Shout out from Imus Cavite, Misyo, Tubo. Lerma Cayetano Portelio, shout out. Madam, masabi mo sa kaibigan ng traidor. Ayun, dito tayo. Janet Morso. Ano ang masabi mo sa kaibigan ng traidor? Hindi lahat ng mga kaibigan. May mga kaibigan minsan na naging kaibigan mo dahil sa financial, naging kaibigan mo yan dahil magaling ka magturo, maging kaibigan mo yan dahil may benepisyo sa'yo. Masabi mo sa traidor na kaibigan, no? Hindi mo siya kailangan sa buhay mo. At saka hindi mo kailangan ng maraming kaibigan. Kasi ang kaibigan na totoo sa'yo, 2, 3, katumbas sa isang pamilya. So pag traidor na kaibigan, hindi mo dapat kinakaibigan. Kasi kung ikaw yung nagbibigay ng tsansa sa kanya, nalulukuhin at traidorin kanya, so makipagkaibigan ka ulit. Ignore mo na yan ang mga taong fake friends, ang mga taong hindi maganda ang ginawa sa'yo. Kasi, dapat masanay ka magbawas ng mga toxic sa buhay mo, yung mga pasakit sa buhay mo. Hindi mo kailangan ng kaibigan. Kailangan mo, pamilya. So, ang kaibigan ng pagtrato sa'yo, pamilya. Dahil ang kaibigan na totoo sa'yo, katumbas ay isang buong pamilya. Yun. So kung may mga katraidor pa kayo ng mga kaibigan 2021, tanggalin nyo na yan sa life nyo. Ako dito lang ako. Kung may kaibigan ako pupunta, itrato ko sila na as a friend. Totoo ako sa kanila. Kung may kaibigan na akong plastic, marunong din ako makipagplastikan. Nga kagwapa sa imo titahaw, amo na galing itsura ko ga. Do ka tahom bala ho. Shoutout Julio 4. Pa-shoutout sa sina Ate Jan, Nanay Bibing, Shin at MG Jan sa Pigakawayan, North Cotabato. Welcome to my live. This is Erika Imbang, Virgin noon, wasak na ngayon. Para sa nagaduga-duga kang nagabasa-basa nga balita. Sa unang nga balita, isa kaagi ang nasapuan sa idalom sang taytay patay ang lawas, apang nagatindog ang iarmas. Kag sa ikaduwa nga balita, isa ka iloy nga nagabusong ang nagtabok sa dalan, kag hinali lang nabungguan sang salakyan nga mandalagan. Patay ang iloy, apang ang anak nakadalagan. Darin! From Iloilo. Shout out kay Gracie, Lumali, Madam Hilo. Hilo, nasadyahan kay Kuya maglantaw sa imo. Ang pamangkot, nasadyahan ko sa imo. Charot. Shout out sa kay Mila Paternal. Mila Paternal, I love you ga. Halong permi pakabakod. Diyan batchoy kay may utok. Kung hindi lang malakas ang pananampalataya mo, yung ipin mo, didikit dito na yun. Kailangan dito. Pag kumagat ka nito, may kasamang force. Ganyan yung ulo mo, ho. Tapos, pag kumain ka naman ito, kailangan, dinidip throat mo dahil. Pagkatapos mo, sabi mo, simot sarap. Kamang kaibigan, kung dyan na may mga edad-edad,
hindi na marunong mag-deep throat, hindi na marunong sa mga posisyon kasi lit bloomer sila. Nag-uso yung mga porn star, nag-uso yung mga board. Wala sila noon, so hanggang ngayon lang sila na natuto, na parang nalilipasan na sila ng panahon. May karapatan pa po kayo makabawi. Kung alam nyo sa sarili nyo na kaya nyo. At lalo nyo alam nyo magmiminopos na kayo, magbuwis buhay na kayo sa mga mister nyo. Day, oo. Ayun, namin, ayan malaga, ay nang dumanog minupos ka naga, do kakatol-katol, kag daw gusto mo yan, magbuwis buhay na kayo kasi bago pa mag-una ang mundo, bago pa mag-in of the world, ya, nakatikim kayo ng buwis buhay, kasi mamaya ba kayong mister niyo magluko, tapos sasabihin mo, ba't ganyan ka, ginalingan ko naman nagbuwis buhay naman ako bakit mo pa maghanap ng iba, maliit na bagay lang naman, ano lang yan, 1/4 na karne na tinubuan ng balahibo. Hello, Joy, shout out from UK. Unhan Kabangkalan. UK, United Kingdom. Kamusta sa mga kaibigan ko sa LA? Kamusta? LA, Likod Auditorium. UK, Unhan Kabangkalan. Pero si Madam, galing United Kingdom, no? Joy. I love you, Joy. Joy to the world from the ocean, shining in the sun. Good evening. Let it go. Whisper words of wisdom, let it go. Shout out sa kay Rimsky Lanado from Qatar, Rimsky. I love you. Oh yeah, Hilada Hari, shout out idol from Lamborghini, Saudi Arabia, Mary Jane Morga, Nenyo. Sa aton pagpangalagad sa ining nga serbisyo publiko, Radyo Bandera, may puso. Yes, ako po si Erika Imbang. Magandang gabi po sa lahat ng nanonood dito. Paano po ba magtapat sa taong mahal mo, madam? Ayan na nagmula sa kay Morphy Largo. Maging tapat sa taong mahal mo. Magtapat ka muna sa sarili mo kasi paano ka maging tapat sa kapwa mo kung hindi ka tapat sa sarili mo? Kung ikaw po ay magtapat sa taong mahal mo, brush your teeth and raise your head. At palaging sasabihin mahal kita. Kung tatanggapin ka niya, kung tatanggapin ka, swerte ka. The best man win. Kung hindi kita tatanggapin, maghanap ng iba. Hindi pa naman end of the world. Ayun ang masabi ko sa iyo. Galing ng kanta, yeah. Pa-shout out Erika Imbang from Valencia, Bukidnon na nagmula sa kay John Hevia Cavada. Ayun po, sabi ni Morphy, paano magtapat sa taong mahal mo? Maging tapat ka muna sa sarili mo. Be yourself. At sabihin mo sa taong, mahal kita. At saka huwag nyo sabihin, hindi kayo nagtitingin sa muka. Ano tinitingnan nyo? Baba? No? Hindi kayo tumitingin kasi kailangan ganito, hindi po pwede na sabihin nyo, ugali na lang hinahanap nyo. Minsan yung mga manlulokong tao, hindi naman ugali ang hinahanap. Yung hinahanap nila, yung malaki ang bobs, magandang puwet, at saka may kurte ang katawan. Kasi kung hindi mukha ang pinagbabasihan, lahat ng pangit dito sa amin nakapag-asawa na. Ayun po, excuse me po. Yun. Yan. Paano po magtapat sa iyong taong mahal mo? Sabihin mo mahal kita, kung hindi kanya mahal, bye-bye. Uwi agad. Move on. Magpagwapo, magpaganda. Yun. Anti-watching from Hong Kong, kinsay President Nimo Dihati. Ako po ay naniniwala na si Bongbong Marcos po ang makatulong sa akin. Ayan. Kung tinatanong niyo po ako tungkol sa presidente, wala na po akong pipiniin. BBM. Yun. Ako po si Erika Imbang, galing po ako sa planetang Ngiko. Kung nasa Radyo Bandera ka, mag-ano ka, Radyo Bandera, madam, doon na po ako galing Christian. Yes, Maureen Rodrigo Laeng, Madam Erika, minopost na wala, nagod kalipay, hindi po lahat ng nagmiminopost dry. Yung iba pong nagminopost, nag-multiple orgasm. Naranasan ko na, hindi po lahat ng minopost ng mga tao nag-dry, yung iba nag-wet. Kung dati ambon, ngayon baha na talaga. Huwag niyong isnabin yung mga menopause. Grabe yan. Nagwi-withdrawal syndrome yan. Sinasabing multiple orgasm. At saka nagtanong-tanong kung bakit po may bulbul ang tao. Bakit sa akin kayo nagtatanong? Ano ako dito? Ubigayni? Nga angas, akon ka po pamangkot sa mga babaho, ang pikpik, may mga balahibo, ang hita. Bakit sadyang nilagayan ni Lord ang mga balahibo para mag-protect sa inyong mga skin? Para proteksyonan yung mga alikabok. Amo na balaga ang imo ilongga, may mga balahibo, may pilik mata.
para hindi ka nasisilawan. Kung may mga balahibo kayo dyan sa baba, yan po ay tinatawag na porous interload. Yan po ang nagpro-protect para yung ating inang kalikasan hindi po babahain, hindi po mapasukan ng insekto. Okay, maagi pa sila sa mga bulbul-bulbul. Tanong ko lang po, masasabi nyo po sa lahat ng lalaki na mahilig sa second chance and chicken sons, ang second hand na babae ayaw sa brand new. Masabi ko po Angel Castello, may mga lalaki mahilig sa second hand kasi ayaw na kasi ng ibang na mag-effort. Gusto na nila yung gamit na. Kasi may mga lalaking practical. Ayaw nila mag-effort, ayaw na nila na mag-propose, ayaw na nila mag-effort na magatid sundo para mahalin sila. Doon na lang sila sa second hand. Kasi practical yan, ang tawag niyan, hindi niya na kailangan magtanim, mag-harvest na lang siya. So huwag kayong maniwala na mahal kayo ng taong hindi nag-effort sa inyo. Kasi pag totoong mahal ka niya, hihatid sundo ka niya. Sa mga panahon ng nanay ko, nagsisibak ng kahoy, umakyat ng niyog. Sa ngayon, hindi na po uso yan. Pero ang tao talagang mahal ka, binibigyan ka ng importansya. Hindi porket ng boyfriend mo nag-I love you sa'yo, mahal ka niya. Tapos kinikilig-kilig ka nga doon, basa-basa man ang imo, I love you to. Loka common. Tapos, I love you to. Pag nawala ng load, hindi ka naman nag-reply. Ano pa kanyang gusto mo kaya nag-I love you to naman to sa? I love you to, tapos I love you tre? No. Maniwala po kayo, nararamdaman po ng isang tao na ang partner mo, mahal ka na, at saka totoong mahal ka. Malalaman mo kung ini-itchos ka lang. Alam mo, ini-itchos ka, tinotolerate mo siya. Pero doon ako sa lalaki, magaling mag-itchos kasi hindi ko naman siya mahal. Kahit sa itchos lang, kinikilig ako. Anihin ko yung totoong mahal ako pero hindi naman ako kinikilig. At saka hindi ko naman siya mamahalin. Doon ako sa mga lalaki na magaling manloko. Para at least kahit papaano magkaroon naman ako ng kiliti sa katawan. Kikiligin naman ako. Hello, astig tayo madam, dapat I love you. Yes, oo, tapos I love you too. Dugay-dugay, mawadaan load. Malalaman mo pang naluloko yung boyfriend mo, I love you sa'yo. Tapos minsan, busy ako, wala akong load, walang signal, data. Pero kung mahal ka niya, gagawa ng eksena yan. Tapos magpupuyat kayo hanggang magdamag. Tapos dugay sinakit ang puson nyo, dugay-dugay sa, kasakit ng puson ko, punta ako dyan, punta ka dito. Gagawa tayo ng baby. Mahal ka ni daddy. Kala ko totoo yung pilik mata. Nasa tarpaulin putek. Oo, ganyan kami dito. Yan yung mga pilik mata namin. Hello, ganyan. Hello, yan, ganyan. Oo, ganyan. Hindi Sara kumikindat-kindat. Gawin yung itong 1,000 ang star ko na para makapapahinga anak ko na May kuta ko dito yan. Oo. Hello, shout out. Naman ako, Madam from Marikina. Sabi ko, papoy sila ni Madam. Pilik. Kasi may kuta ako, dapat hindi po ako bumaba ng 1,000 kada live kasi may bonus po ako sa Facebook. Bakit hindi nyo kayang ibigay sa akin yan? Ganda nyo po. Maureen Rodrigo. Daga, ikaw na biday star day. 878 na lang Kailangan matapos ko to 1,000 para pasok po yung bonus ko. Tama ka, Madam, iba talaga ngayon. Saglit lang, manligaw. Oo, dati yan ay paglanligaw. Sila yan ay grabe, dahil 800 miles siya. Lalakarin nila. Minsan, bagat-bagaton ka pa na sa Kamunisil, bagat-bagaton ka na sa Duldol. Basta makakanto ka lang sa balay sang miga mo. Kag maka-holding hands. Dati, pag naka-holding hands ka, nakaspang ka, bongga na. Ngayon, parang mga linta na sila yan ay. 2 araw na sila nakita, nandun na sila sa Sogo Hotel. Hello, Chrissy M. Distraho. Pag nagmahal kayo, dapat sigurista kayo, piliin yung taong hindi mananakit sa inyo. Kaya minsan yung iba hindi makapag-asawa-asawa kasi sigurista, tama yan. Anuhin mo, bigla kang ma-inlove sa sayo, hindi mo pakilala ang tao. Mga tao kasi kayong plastic. Lalo na pag sikat ka, lalo na pag video, may papel kang ginagampanan sa mundo tulad sa akin. Dati wala naman akong pakinabang sa tao. Binubuli ako. Yung taong nananakit sa akin, nagkita kami, akala niya siguro na wala na yung ginawa niya sa akin. Nagkita kami, uminom kami ng soft drinks, nagpa-picture, nag-selfie, nakatag pa sa akin. Marami nag-comment sa baba. Uy, kilala mo si Erika Imbang? Best friend ko yan. Best friend niya daw ako. So ako no-comment lang ako ha. Pero dati lahat ng pambubuli, lahat ng mga pangyaw-yaw na ginagawa niya sa akin. Plastic talaga, day.
plastic ang mga tao. Lalo na ngayon pag nagpa-picture sa mga dalawang araw sila nagkita. Sino yung kasama mo sa picture? Lalo na medyo sikat. Ay, best friend ko yan. BFF. Paano naging BFF? Nagpa-picture ka lang sa tao? Plastic talaga yun, day. Tulad sa taong galit na galit sa akin, palagi niya akong kinukutya, binubuli, niyayaw-yaw. Tapos, after 2 years, nakita kami, akala niya siguro nakalimutan ko. Nag-selfie sa akin. Tapos nakatag. Uy, kilala mo pala yun si Erika Imbang? Best friend ko yan, kababata ko yan. Napaka-plastic. Best friend niya daw. Ako paano naging best friend? Ganyan na sila, oh. Lalo na pag maganda ka, pogi, best friend agad. Tapos manghiram ng pira. Salamat 20,000, 20,000. Best friend ko yan kasi pinahiram ako. Sabi ni Jolio Galo, gago, tanga mo. Promise? Tanga, maraming followers. Gago, maraming nauto. Ayan. Baka isa ka sa mga ginagago ko kasi nandito ka. Pangit mo, bakla ka. Ikaw, lalaki ka ba? Patingin ang itsura nito. Sus, Diyos ko, itsura mo mukhang kulang kapas bakuna dong. I-complete vaccine mo muna itsura mo, ha? Sus, Diyos ko, ganyan itsura, hindi ako papatol sa'yo. Sinabihan ako, pangit mo, bakla ka. Ikaw mukhang bakla ka rin, panot ka pa. Oo, tapos, gusto ko yung mga ganyan, yung mga matapang, tapos may mga muka talaga. Oo, tatapang-tapangan kayo, kukumin-kumin kayo, mga anonymous kayo. Pangit. Ayun, iba-block na kita. Wala kang kalaban-laban sa akin. Gumawa ka ng bagong account, tapos mag-comment ka dito. Sinabihan ko, pangit mo, bakla ka. Yung itsura niya mukhang 2 ambon na lang. Tatamaan na ng 2 ambon. Magpapahinga na. Oo, ang iban mga abnormal maniho. Alam nila na bakla ako. Sasabihin nila, hoy, gago ka, bakla, pangit ka. Akala nyo i-epekto sa akin yan? Simula ng bata ako, araw-araw ko naririnig yan. Wala ba kayong bago dyan na makasakit sa akin? 20,000 na bisis ko na marinig, gago, abnormal, pangit, walang kwenta. Importante, mahal ako ng nanay ko. Tatawanan ko lang yung mga ganyan. Hindi i-epekto sa akin yan. Tsaka hindi ako pumapatol sa basher kasi yung mga basher dahil pag pinatulan mo, nagpapapansin, nagpapa-impress, akala lang siguro yung 1,000 ipagpalit ko sa piso. Na ang saya-saya na ng buhay ko dito. Ano makukuha ko sa basher? Hindi nga nila kayang ipanindigan at hindi nga nila kayang magpasikat. Tapos ikaw na sikat, papatol ka sa kanila. So lalo sila magiging sikat. So ignore the ignorant. Mga taong ganyan, dapat yan pinapalampas, binablock. Baka manluloko Baka manluloko yung mga babar, kaya di tanggap sinabi mo, Ninay, humhayaan mo sila. Maureen Rodrigo Laigo, yes. Send ko na sa Gcash mo, bossing. I love you. Wamer Lacson, I love you. Tingnan ko nga kung may nag-send. Wamer Lacson, I love you.